Magandang araw na naman sa inyo mga ka-OFW. At ngayong araw na ito, magluluto tayo ng dinuguan. Ayan, hinugasan na natin yung ating baboy. At syempre, kasama din yung lamang loob ng baboy. At ito na rin nga pala yung sangkap na ilalagay natin. Naghiwa na rin ako ng bawang, sibuyas, at saka luya. At syempre, hindi mawawala yung tanglad. At syempre, bumili na rin tayo ng dugo ng baboy. Bumili pala ako ng 2 pack ng dugo ng baboy. Mas masarap kasi pag maraming dugo. At ito na nga yung sapay ng baboy. At ito naman nilalaga natin yung atay naman ito ng baboy. Kuluan na natin ng kunti. At ito na nga pala yung sapay ng baboy. At syempre, gigisahin lang natin ito. At hanggang maprito siya sa sarili niyang mantika. At ayan, nilagyan na rin natin ng bawang. Syempre, halo-haloin lang natin ito. Kasama yung bawang. At ito na nga, nilagay na rin natin itong sibuyas. At syempre, pagkasunod ng sibuyas, nilagyan na rin natin ito ng tanglad. At ayan na nga, mayroon pala akong 2 tanglad na nilagay. At syempre, pagkatapos yan, ilagay na rin natin itong baboy. At syempre, hayaan lang natin itong baboy. At haluin kasama yung lamang loob ng baboy. Haluin lang natin hanggat maging prito ito. Mas masarap kasi sa dinuguan yung medyo mas maprito siya. At ayun nyo pala, nagmamadali lang akong magluto nito. At 1 oras lang pala yung nilaan ko para magluto nito. Kasi kailangan namin makaabot sa birthday party. Itong niluto ko na ito, dadalhin namin doon sa may birthday. At ayun na nga, medyo mapula-pula na rin yung baboy natin. At ayun nga, pwede na rin natin ilagay itong atay ng baboy. At ayun nga, pagkalagay natin ng atay ng baboy, atin lang halo-haloin ito. Pagluluto ko pala ng dinuguan ay pabilisan lamang ito. Alam mo ba yung parang hinahabol mo lang yung oras mo para matapos lang ito. Nag-start pala ako ng luto alas 6 ng hapon. Kailangan 7 o'clock makaalis na kami para pumunta sa birthday party. Kahit kulang tayo sa oras, try pa rin natin na masarap yung ating luto. Ayun nga, hindi ko na pinakita ang paglagay ko ng dugo. Kasi may mga secret ingredients ako na nilagay dyan para pang pasarap. At ayan na nga yung dinuguan natin. Pwede na natin kainin at luto na ito. Naku, pag makita mo ito, sobrang sarap talaga. Lalo na pag matikman mo, ang sarap ng lasa. Nung unang tikim ko pa lang nga, nakalimutan ko na kaagad yung aking asawa. Ay, huwag naman kalimutan mga ka-OFW. I-follow yung ating page at i-share yung ating video. Salamat!